like a Hellcat. Yan, nasa screen na po tayo. Punta tayo Play Store. Search natin yung thumbnail maker. Yan. Ayun. In-update ko na yung akin kasi meron na ako yan. Pero download natin. Mas madali dyan magawa kaysa doon sa iba. Antay na lang po natin mag-download. Ayan. Antay lang natin. Ayun. Open na natin. Ay, gagawa na tayo ng example ng paggawa ng thumbnail. Back lang natin yan, mga ads. Pili tayo ng size kasi kailangan natin na yung pang thumbnail sa YouTube. Ayun, pinili natin yung pang YouTube thumbnail. Tapos sumili tayo ng background or pumunta tayo sa gallery natin. Tapos same na yung size dun sa pang thumbnail. Kunwari yan. Mamimili tayo diyan. Yan, kunwari. Yan yung kinuha ko, yung kulay blue na yan na parang sa technology. Yan. Ayan yung example natin. Size na po yun ng pang thumbnail sa YouTube. Isgala tayo para kuhanin natin yung na-download natin na na CapCut at TikTok icon. Ayan. Ayan yung example ko na na pang thumbnail. Ayan, daming ads. Yan, crop lang natin. Yan yung sa TikTok. Yung isang nababagay. Tapos kuha na ulit natin yung yung isang apps. Yung icon ng apps.